Naka-stream ka ba? Meron na. Countdown. Hi guys, good evening and welcome back to Sessions with AB Moto. Na-miss nyo ba kami? Meron tayong, parang last week wala tayo dahil Holy Week, di ba? Yun. So guys, good evening sa lahat ng manonood, sa lahat ng followers ng AB Moto Tuning Sales and Service Center. At the same time, yung followers ng AB Moto Sales. Yun guys, kamusta kayong lahat? Okay, good evening guys. Meron tayong special guest dito, live on studio. Yes. Mamaya na natin i-reveal. Tropa yan and magaling na vlogger. Isang kapuntak na followers and very genuine guy. Kasama natin siya kanina. We've been talking to him all day. And as usual, basta may guest tayo rito, talaga namang masaya ang mood ng AB Moto. Basta meron tayong mga personalities and friends na invited na nandito sa ating service center. And lalong-lalo na for the very first time studio guest. Correct. So abangan nyo guys mamaya. You'll be able to meet him and sana ma-enjoy nyo yung kanyang stay dito for the night. May napapansin ba kayo sa amin ngayong gabing to? Kakaiba setup, syempre. Kakaiba setup. Saka, kakaiba to. Kakaiba to. Okay, alam nyo na kung anong magiging ganap mamaya. So, walang bibitaw until the very end. Keep on sharing kasi habang sinishare mo, lumalaki ang iyong chance of winning. And, meron tayong bagong pakulo ngayong gabi Magkakaroon tayo ng mga callers. Kayo guys, na nanonood ngayon. I'm waiting. Pwede kayong tumawag dito sa AB Moto. Pwede kayong mag-phone in. Pero mamaya na. Mamaya. Pwede kayong mag-phone in. Magbibigay kami ng go signal. Then, anything goes na gusto nyo itanong in regards to dun sa topic na pag-uusapan natin ngayong gabi. So, live natin sasagutin. Okay. So, ano ba yung mechanics para manalo sila doon sa jersey? We'll announce later. Pero most probably, meron tayong mananalo na 1 lucky phone caller, 1 lucky sharer, correct, and 1 lucky na lucky pick. Randomly pick natin, di ba? Ayun guys, tsaka isa pa. For sure, napapansin nyo kung ano yung mga nasa harapan natin ngayon. Okay. Yan ang isa sa mga main topic natin ngayong gabi. Nakita nyo ba to? Nakita nyo ba to? Yan yung mga topic natin ngayong gabi. It's more on about hindi siya actually medyo mga premium quality na mga rear shocks. In my opinion lang ito syempre, ako lang naman to. Number 1 and number 2 dito sa AB Moto. Yes, so yan. So, kung nakita niyo mga posting netong previous days, siguro nagkaroon na kayo ng konting hint. Nagkaroon na sila ng konting hint dyan. So, medyo mainit-init niya. Itong kulay pulang itong nakatayo sa baka ma-misinterpret nila yung number 1 and number 2 Ang ibig ko sabihin guys, in terms of price. In terms of price, so yan. So, simulan na ba natin? Sige. Ano muna tayo? Let's recap kung anong pinagagawa ni AB Moto for this past few weeks. No? We've been into some events, katulad ng Grand Moto Time Bike. Hindi lang basta event major events yan so, guys. Grand Moto Time Bike, number 1. Ginanap sa NLEX. Drive and Dine, Phoenix Gasoline Station, southbound, NLEX. Nandyan si Reed Motovlog. Yes. Diba? Siyempre. Saka, inorganize to ng Team North Media. So, ang daming naka-Kawasaki. Estimate mo mga ilang motor yung nag-attend that night? Dami. Siguro mga 200 to 300. Mga ganun. Dami. Sobra. Iba-ibang model naman. Lahat sila invited. May nakita ko Ducati, may mga Dominar Group, merong mga BMW, yung mga S1000RR. So,
Iba-ibang bikes. Iba-ibang. Okay, so May wag mga na natin- R1s, may mga R1s pa. Marami din. Huwag na natin patagalin. Gusto lang namin i-share sa inyo, guys, na lahat ng nanonood ngayong gabi, kung ano yung ginawa natin last Yeah, week. Yes. So, let's start with the first event, yung Grand Moto Tambike hosted by Team North Ninjas. Team North Ninjas. Let's go. So, Narinig naman sa live yung audio natin na yung Mark. dyan, actually, dami kong ano dyan eh. Dami kong nakilala. Mhm. Yung iba, mga galing ng small bike, nasa big bike community na ngayon. Yan, tsaka yung mga dati nating mga sinervisan, yung mga C900 Club, Galing dun sa South area. AV Moto Suspension Caravan Mhm. dito sa Mamplasan Shell sa Oo. S-Lex naman yun, di ba? Mhm. Back in, I think that was March. Last month. Tama. Yan, so nandun din sila. Dami. Nag-sponsor ang AV Moto dito, so nabigay tayo ng mga Maxima Racing Oil products Mhm. dun sa event. So congratulations nga pala dun sa mga nanalo. So thank you very much Maxima Racing Oils Philippines kasi sila yung naging partner natin dyan. Yes. And thank you again Team North Ninjas for honoring AV Moto and thank you for having a very good relationship sa amin. We look forward na magkaroon ulit tayo ng marami pang pagsasamahan na events. Yun. So, makita naman natin yung another, actually, halos kasabay nun na event. Mhm. Halos kasabay din nun na event. Yung weekend na yon, pakita naman natin sa kanila kung ano yung naganap sa Makina Moto Show sa SMX Convention Center, which is naging part din ng AV Moto dun sa event na yon. Lahat naman ng riders kilala ang makina eh. Yes. Oh. Doon naman sa makina, we were there. Ako nandun nung Saturday, nung Sunday. And thank you, Eurogrip. You have proven, hindi lang sa endurance, ang iyong quality, hindi lang sa AV Moto kung gaano katindi ang performance ng tires. You've proven that you are makina event worthy. Correct. Eh, syempre, ano naman yan eh? Italian tires, Mhm. research and development, na merong planta sa India. So it's closer to the Philippines. You are getting the Italian quality, premium quality, yet the price na swak sa budget ng Pinoy. Correct. Pagkagaling nila ng ICMA na show, Sa Germany, Germany, Pilipinas diretso. na diretso. Oo, Grabe. ganun. Thank you, Eurogrip Tires Ganun. Philippines. So, guys, ito panoorin nyo kung ano nangyari naman doon sa event ng Makina. So itong makina event na to, Oh. it started Friday, Saturday, and Sunday. 14, 15, and 16. So ang dami nag-showcase dito. So nandiyan ang Vogue, BMW, nag-launch sila ng 800,000 pesos na electric bike nila. Oo. Grabe yun. Siyempre, Parak Clothing, Boss Parak, Boss RJ, thank you. Araw-araw Parak. Then dyan, siyempre, nandiyan din yung mga ibang brands. Diba? YSS, Fortune, Dami. Okay, oo. So, ito na yung bike na kasama mo dito, yung mga executive ng Eurogrid. Ano?
Oh, we were lucky, siyempre, na-meet natin yung people behind the success ng Eurogrip, not just sa Italy o sa Europe, pati dito sa Philippines. Actually, yan, hawak ko doon sa mga sa nakikita nyo ngayon. Yan yung mga brand new models. No? Meron ng brand new model sa Eurogrip, pang big bike. Yep. May bagong tire sizes na pang big bike talaga. Tsaka sa trail. Pang trail. Yun, Dirt isa. bike. Mga pang dirt bike. Tapos yung mga naka-sniper na matagal na naghihintay, yung tire sizes na para sa kanila, meron na. Meron na siya. Di ba? Yun ang kagandahan ngayon. So, yan guys, kung napanood nyo, yan ang mga pangyayari nung event ng Makinang Moto. Mga nakaaraang linggo. Yun. So, punta na ba tayo sa topic natin or shoutout muna tayo? Sige, shoutout muna tayo ng konti. Pero syempre, mas masarap ang shoutout kung yung special guest natin ang magbabasa para sa atin. Kasi nandito siya, syempre, tambay sa EB Moto and kwentuhan. Nandiyan na din yung nag-repair tayo ng kanyang rear shock sa kanyang adventure bike. I'm very sure na kilalang-kilala to ng karamihan na nanonood sa atin ngayon. So let's, guys, please join us in welcoming ang aming kaibigan na si... Walang iba. Ito, lagi na namin ito nakakasama. So, guys, pakilala namin sa inyo, walang iba kung si nag-iisang Julio Fabian. Yes! Hello. Guys. Yun. Grabe, hindi ako mapanibala. Ma, dito na ako, ma. Ayan, guys, kung naalala nyo, pag maririnig nyo yung salitang mga kawannabes, walang iba yun kung hindi nag-iisang Julio Fabian lang. Yan. Yeah, what's up po sa lahat ng followers ni AB Moto. Yan, sa mga kawanabis ko, yan. Sa wakas, nakasali rin tayo dito sa podcast. Nila Boss Jonel and Boss Don. And grabe, ganda pala dito. Ang lamig! Ibig sabihin, dalas-dalasan mo yung pagbisita sa akin. Oo nga eh. Ayun, kasi kanina, yun nga, boss, maraming salamat kasi grabe, yung sa motor ko kasi, kaya ako sumadya din dito, gawa ng may problema yung big bike ko sa suspension. And I'm very satisfied, boss, doon sa ginawa doon sa motor ko. Okay, salamat. Ganda ng play. I highly recommend AB Moto talaga, number 1. Ano nga bang motor mo? Benelli ko kasi. Benelli TRK 502. 502. Ayan, kasi sabi ni Boss Don, talagang issue talaga ng ng Benelli TRK. So, dito talaga nagagawa ng paraan. And ang sarap tumambay dito While you wait, kanina, pa-relax lang ako dito sa lounge. Kape, tinapay, kompleto. May TV pa. Sabi ko sa'yo, dito ka na magkapunan kaya lang, nagmamadali na rin, syempre. Kasi may may binyag ako bukas, yung bunso ko. Akala ko ikaw bibinyag. Pwede ba ulit magpabinyag? Hindi, binyag kasi ng isang bunso. Isang bunso yung bunso ko lang pala. Ayun, so, yun. Thank you guys for having me here. Grabe, sobrang nag-enjoy ako. And babalik ako dito sa AB Moto kasi meron pa kaming gagawin nila Sir Don sa kanila. Kasi si Julio Fabian, marami pinagkakabalahan yan, guys eh. Update mo naman kami kung ano yung umuubos ng oras mo or what keeps you busy sa pang-araw-araw. Siyempre, vlogging content, buhay Lala Move Rider. Talagang dapat ipakita natin ano ba talaga yung nangyayari sa mga Lala Move Rider na kagaya ko sa labas. So marami tayong na-encounter. Minsan may kasamang kalokohan, pero most likely, siyempre dapat pakita natin yung good service. Lahat naman sa lahat ng larangan. Kagaya ng AB Moto, grabe, sobrang napakaganda ng serbisyo dito. Tingin ko naman kaya madami ring followers si Julio kasi hindi ko napanood lahat ng videos niya pero marami na rin ako napanood. Nakikita mo yung authenticity, tunay na tao. So sa inyo guys na nanonood dito sa AB Moto, kung hindi pa kayo nakafollow kay Julio, visit niyo yung page niya, watch 1 or 2 videos. Don't forget to click follow, like, message. Pwede ka ba namin mag-message? Yes, boss. At saka, lastly, kasi dito sa EV Moto, brand neutral tayo eh. Di ba? Kumbaga, kung sino yung magaling na brand, kung ano yung magandang brand, pwede natin yung ibigyan ng review. Siyempre, yung unbiased and neutral.
So, meron ka ba mga brands na gustong pasalamatan? Siyempre, I-promote. Go ahead. Race Power. Race Oh. Power Thailand. Power! Ayan. So yung kasi yung personal ginagamit ko talaga, boss. Especially dun sa delivery. Alam mo na pag delivery rider ka, ang lalaki talaga minsan ng mga package eh. So talagang gamit na gamit ko siya. Kasi minsan, tulad nung nakaraan sa vlog ko, may nagpadala sa akin, punong-puno ng tray ng itlog yung yung aking lalabag. Okay. So kinailangan ko talagang i-adjust yung aking suspension kasi ako kasi madalas lagi akong sagad doon sa pinakamalambot. Kasi ako lang naman minsan talaga mag-isa. Pero ang ginawa ko dahil naka-race power baka naman. Kaya in-adjust ko na boss, talagang yun. Kaya ang ganda, race power, fully adjustable. So, yung race power, pambalagbagan. Pambalagbagan. So, wala namang nabasag na itlog nung panahon na yun. Yung akin ang nabasa. Joke lang. Ay, hindi, yung akin kasi bumili rin ako itlog ko siya. Naupukan ko na. Naupukan ko itlog ko. Okay, yan. Pero balita ko, ang Lalamove daw, meron na sa Visayas. Lalamove, From, halimbawa, gusto mo magpadala ng something from Manila to Visayas region. hindi ko lang sa motor boss, wala pa. Pero ang meron kasi Lalamove ngayon, siyempre, yung Metro Manila, Bulacan, Cavite. Hanggang Tagaytay, Sako. And then, pag yung outside na doon, meron tayo sa Lalamove, Cebu, at saka Pampanga. Pero yun nga, Visayas, alam ko guys, meron na. From Manila to Mga yata yun, boss? Visayas region, pero hindi siya nakamotor, hindi rin siya nakaban. Ang tawag sa kanya, Ano, boss? Lalamoy. Lalamoy. Joke. So, sana makuha tayo, sana matry natin, experience natin Lalamoy. Gusto ko rin Ano pang brand ng yung mga... Siyempre, boss, Imprint Customs. Okay. Ayan. So, Ebi mo ito, baka Tsaka, sabi mo nga, magkakaibigan dito eh. Yes. Mapa Moto Classica, Correct. Label ka, Imprint Customs, and para tropa-tropa tayo rito. Yeah, ano tayo, boss? Ang motorcycle community, hindi yan nag-aaway-away. Magkakakampi tayo sa kalsada, ibang mapasaride, and sa tunay na buhay, mas masarap ang may kaibigan kaysa may kaaway. Yes, Noto Brand Wars. Ah. Diba? Noto Brand Wars, boss. And also, syempre, shoutout din, Rise and Helmet Philippines. And ano pa ba yung mga brand natin? Dami kasi, Candy Rubber. Candy Rubber Philippines sa boss ko, Boss Poyet. Ayan. So, magkakaroon pala kami na meet and greet. And yun, inimbitahan ko rin kay boss. Baka gusto nyo dumaan. So, pwede tayo doon, boss. Pwede tayo magpalaro, magpag-giveaway. Yun. So, Ano ayan guys. mga expect natin sa'yo for the coming, let's say, next 3 months? Or all throughout this year? Siyempre, mas palulupitin natin yung vlogs natin, boss. Mas entertaining, mas marami kayong mapupulot na aral, and siyempre, more good service sa lahat ng mga customers. Alam mo, singit ko lang guys nakasama ko si Julio sa Mindanao. Yung Race Power event, nandun ang AB Moto, nandun yung NCP. Magkakasama tayo sa isang kwarto nun kasi di ba, Yes, upa tayo sa isang bahay. Alam mo, sobrang saludo ako kasi first time ko lang talaga na-encounter nung full-time vlogger. Alam mo, so, yung commitment niya na everything he does, ginagawa niya in front of the camera. Kasi yun yung passion. And then, alam mo yung sa harap ng camera, kasama niya yung followers niya. So, sabi ko, ganun pala yung vlogger. So, sobrang effort yung kailangan mong ibigay. Sobrang yung utak. Kasi, ano yung sasabihin mo? Ako, every time maharap ako ng camera, just like ngayon, kinakabahan ako. Siya, may kaharap at wala. Kausap niya yung sarili niya. Pero it's all for the love of what you do. Yun yung isang yun. Thank you, isang boss. talaga. Salamat. Sa pinakamalaking ginugugulan nila, oras. Grabe. Hindi mo gagawin yun kung kumbaga hindi ka talaga masaya doon Yes, at boss, nag-enjoy yes. doon sa ginagawa mo. Passion talaga, boss. Kailangan natin yun sa ginagawa natin. Yun, so maraming salamat. Maraming salamat. Okay. Boss Ikaw ang unang Yes. live guest ng AB Moto. So hindi namin makakalimutan tong event na to, itong araw na to. So thank you very much. Thank you po. It's my pleasure. And maraming salamat sa opportunity na mapasama So, tayo. ikaw naman mag-invite sa aming mga Yan, so, followers. sa mga kawanabis ko, sa mga kawanabis natin dyan, please follow na rin AB Moto. No? And also, abangan nyo yung mga upcoming natin ng vlogs kasi meron tayong pamalabas na vlogs ngayon. Kakaiba siya eh. May iyakang naganap.
So next upload ko na yun sa YouTube. Sana supportahan niyo. Okay, abangan natin yan. Yun, ito, ikaw muna magbasa. Shoutout daw, ito. Galing kay... Yun. Galing kay Nathan Joe Bugerin. Shoutout po sa lahat ng mga Lala Move Riders. Yan. So sa mga bumabiyahe, huwag niyo kakalimutan, magbaon kayo palagi ng tubig. Lalo na, sobrang init na panahon ngayon. So kung nahihilo kayo, pahinga, inom ng tubig, huwag niyo kakalimutan. Stay hydrated. Okay. Ito, pakipasa naman yung sinabi ni John Nepomuceno. Puro good vibes lang to sa TikTok eh. Kakain sa customer. Oo, kasi boss talagang yung vlog ko kasi nakilala kasi talaga dun sa nakikikain ako sa customer, nakikiligo, nakikitulog, lahat na yata. So, ayun, maraming salamat sa suporta. Ayan, meron pa ba dyan? Shout out kay John Nepomuceno. Ayan, ride safe po sa ating lahat. Yun. So, gulat kayo guys, no? Kala nyo kung sino yung special namin. Special guest. Pero kanina pa kasi siya nandito, ginawa natin yung yung motor niya. So, dala niya yung bineli niya na TRK. Na binili niya, hindi binigay. Oo, binili. Hindi, binigay pala yun. Binigay. Binigay ni Andy Ramos. Saan na galing? Sana all, no? Sana all talaga mo. Sana all, Hinihintay ko yung hinihintay ko yung bibigay sa akin ni Abin po. Kaya mo, wag kang mag-alala. Hindi ka magkakaroon. Hindi ka rin mawawala. So, ayun po, maraming salamat. Yan, Sir Jonel and Sir Don. Yun, talagang sigurado, babalik ako dito sa tumambay dito. Saka yung mga staff nila, halos lahat talaga is, sila, yung accommodating. No, hindi ka maboboring dito. Yun, guys, maraming salamat and Abin Moto, more powers to you. Thank you. Thank you. Thank you, Boss Don. Ingat. Yan guys, no? Gulat kayo, no? Kala nyo, no? Isang Julio Fab yan, nandito sa AB Moto ngayon. No? Rare opportunity. First time yung pumunta rito. Also, first time na nagkaroon tayo ng guest live sa studio. So, para sa akin, this is a special night. Oo. And let's make it more special by maybe mabigay na tayo ng isang t-shirt, guys, sa mga naka-tune in ngayon. Sige. Pero magbabasa muna ako dito. Sige. Shoutout muna Shoutout tayo. muna tayo. Habang nag-iisip tayo ng Ito, sino ang bibigyan. puro mga Eurogrip tire dealers natin yung mga nagpapa-shoutout. Sir Rodel Cortado from Candon, Ilocos Sur. Shoutout din kay Sir Don Sebastian. Good evening, Tokayo. Kay Sir Liam Des, thank you sir. Kahapon nandito ka. Oh, sir, pasensya na thank hindi you. man tayo nakapag-chika-chika ng matagal. Medyo marami kasing gawain. So, hopefully next time. Thank you sir, thank you lagi laging pagsuporta sa AB Moto. Kahit Okay. malayo ka sa dito ka na talaga sa amin lagi nagpapa-service. Samsen Moto, George Samuel Season, from good evening. Davao. From Davao, good evening sir. Sir Gary Wilson, good evening din po, sir. Ito kay Sir Natanjo Bukerin. Maber, solid na po handling ng manibela po ng Click version 2. Palit ball race. Salamat po AB Moto. Ganda na po ng handling ng motor ko po. Thank you very much sir sa pagtitiwala. Tsaka kay Sir Right, Mose Ruiz, good evening. John Nepomuceno, yung nag-comment kanina. Oo. Para kay Julio, good evening, sir. Sabi niya, hello po, top fan check. Okay, thank you, sir, for being one. Shoutout ko rin niya pala. Pa-shoutout po yung may lambik sa dulo, please. Yun, Papa Dudes Motovlog. Yun, Dudes Cruz. Yung, Papa Dudes, thank you. National President ng NMAX Club of the Philippines. Yan. Sir Ronald Pantig, good evening. Kaibigan na natin yan mula sa bahay pa lang hanggang dito. Sabi naman ni Lester Navarro Galias, good evening po, pahingi po ng sticker. Hindi ako nakahingi nung nagpagawa kami last time. Kakamadali. Yun. Next time, sir, when you go back, or pag nakita niya yung pan-deliver ng AB Moto, Oo nga. gala yun eh. Gala yung sasakyan na yan. Nung isang Patukin mo, huwag mo lang patukin, and hingi ka ng sticker. araw sa Mandaluyong may nangingi ng sticker. Sir, may sticker. Marami tayong sticker dun sa middle ko. Dapat pa, nung tinignan ko kanina nawala. Or naubos. Naubos na yun. Naubos na. Oo. Pasensya na sir, kung hindi po namin ginabigyan. Ayun, balik lang ako kay Sir John Nepomuceno. Nagamit niya na lang yung Gusto ko lang i-share, Sir Don, nung mahal na araw, pumunta kami ng Aurora, Quezon. Doon ko sobrang na-appreciate paggawa niya ng suspension kung smooth sa lubak. Legit. So, thank you, sir, sa iyong magandang feedback and thumbs up sa aming
ginawa. Lalo pa po namin pagbubutihin, sir. Hindi lang para sa iyo, para po sa lahat. Good evening kay Jansky Montemayor. Kay Jim Boyce Daily, pa-shoutout daw. So, good evening sa iyo, sir. Harold Biching, yung nanalo ng ating pamasko ng AB Moto last time. Ang ganda daw ng jersey. Bagay sa kanya. O nga pala guys, ang jersey ng AB Moto is also available for sale. Correct. Ang retail price niya ay 1,300, pero meron na tayong binigay na discount. It's now available for only 1,200 pesos. Yun. So, shoutout din kay MC Lim, the best suspension service center. Thank you, sir. Thank you very much. Lester Navalio Galles. Good evening po. Parang mabibigyan ako ng jersey. Sana magkatotoo na. Ayun, meron pa. Sir Bernie Team, Race Power, available na po ba sa AB Moto? Sir, konting antay na lang po. Konting-konti na lang. Alam niyo sir, isang patunay yan kung gaano rin kaganda ang Race Power. Correct. Kasi naubos ang stock. Ganon kaganda ang Race Power. Kasi halimbawa, bumili ka ng Race Power, nagandahan ka, syempre, ire-recommenda mo sa tatay mo, sa anak mo, sa kapatid mo, sa kapitbahay, sa kaibigan, sa kaklase, sa kaopisina, at ka-clubmate. Di ba? So, ganun kagandang Race Power. Konting hintay na lang. Darating na mas sir, marami. So, bumilis po kasi siya. Sobrang, na-sold out. So, marami pong na-satisfy. Ibig sabihin, kaya po ganun kabilis yung, naubos yung stocks. Sige, shoutout pa kay Sir Nathan Jo. Solid daw siya from Valenzuela City. Good evening ulit, sir. Ito pang isa. Sir, good evening. Sir Kevin Jansen Lorito Servas. Solid, sir, yung Pro Fender na X-Series sa PCX 160. Sir, ito po yun yung nasa harapan natin. Salamat po kahapon. Kilala ko na to. Ano ito ba yung PCX. PCX? Kahapon. PCX. Okay. Yan. So, thank you, sir. Na-enjoy mo naman. The suspension lived to the expectation. Yes. Okay. Tama. Hashtag ProFender TV. Yes. Rai Cruz, good evening. Kay Sir Anton Igagamaw. Jong, thank you. Good Yun, luck. shoutout din Loki Moto Vlog. So, Loks, thank you very much. Loki, solid yan, di ba? Mapa AV Moto event, Eurogrip event, kasama natin all throughout. So, thank you, Loki. Punta ka na dito, meron ng bago. Yun, shoutout ko lang din kay Sir Song Kurat. Sir, good evening po. Mga kagrupo natin sa X-Max Riders Club of the Philippines. Sabi naman ni Mark Allen Marquez, game na daw. Either game na ba siyang manalo or game na ba siyang tumawag mamaya. Also kay Bogo Boy Pichay, sana pagpalain daw siya ng jersey. Yun. So, yan, may mga nagtatanong na. Pa-shoutout din po, Sir Don from Pangasinan, the best ng AB Moto. How much po pang Aerox? So, guys, yan. Lahat yan, sasagutin natin lahat yan. Yun, Sir George, pa-shoutout, Sir, kay Vanessa Johnson Season. Shoutout, ma'am, madam. Kumusta po? Apo. Yan. Kay Sir MC Lim, thank you, sir. Hashtag AB Moto. Same thing with Vincent Lee at saka kay Arl Aguas. Yes. Solid yan. From MSI 125, customer na natin siya. Yes. And last time, from what I recall, naka-NMAX version 2 na siya. Solid AB Moto. Lahat ng motor niya dito niya. Rin, shoutout. Lastly, para sa akin kay Alvin Alpe, kahapon, nandito. Solid yan. Customer since 2014. Sa bahay pa lang. Ang customer pa lang nun, parang dalawa pa lang sa isang araw. Gulat ako sa kanya kahapon, naka Ninja 400 or Ninja 650. Yun, so, nainit na ba kayo, guys? Simulan na ba natin? Ang dami kasi nagpapa-shoutout, so nakakaya naman na hindi natin mapagbigyan. Siyempre, nag-effort sila, nag-online, probably yung iba, naka-paid yung data nila, tapos hindi natin masya-shoutout. Pasensya na guys, mabitin kayo ng konti, and humahaba ng konti, pero para sa inyo naman to, so let's get on with the shoutouts. Kay Sir Carlo Zulweta, hashtag AB Moto, thank you sir for supporting us all the time, solid. Yan. And kay Cedric Pecoro Morales, good evening, thank you. Kay Kindrazoy Reyes, sana ma-notify or sana manalo. And kay pareng Lloyd Texon. Papaloy. Nandito rin siya last week, nandun sa
nasa event din, yung makina yan, ng Eurogrip, all out support din sa atin. Kay Jollibee, AV Moto lang, saka lang. Thank you. Vince Bachoco, pa-shoutout naman, sabi niya. So, good evening, sir. Ayun. And kay Ancheta, Ayun kay Sir Jeff, exclamador. Grabe quality yung pagka-repack nila sa franchise ko kanina. Sir, sana mabigyan din ako. Sana sir, hopefully. Sige po, thank you very much for supporting AV Moto. going back lang ako doon kay Ancheta, shoutout daw sa Marine Team. So, Okay. probably Philippine Marines. Philippine Marines. Thank you, sir. Saludo po kami sa inyo. Yan. So, Sino ba? John Santiago, syempre, as always. Good evening, Papa John Santiago. yun. Dami. Ito pa, RG Moto Pinta. Na-late daw siya, pero that's okay. Better late than never. Good evening, and also kay Sir Bernie Ting. Ano to top fan natin to, solid. Lahat ng comment, lagi ko siya nakikita, lagi nanguna, if not second eh. So thank you sir, lagi kang nandito. Kay Alon Taj, AV Moto Tuning Sales and Service Center. Yun yung emoji na, yung muscle. Flex. Vincent Lee, thank you sir. Japs Oksa Rahed, thank you sir, good evening po. Ay Sir Rex Ramos. Oo. Ito. Walang kamatayang suporta sa AV Moto. Thank you, sir. Yan. So, guys, simulan na natin. Para makipakilala na natin yung bago nating products. Mga products pala. No? Kaya kung nakita nyo yung series ng videos na pinalabas sa AV Moto Tuning Sales and Service Center na FB page, most probably, alam nyo na kung ano yung ipapakilala natin ngayong brand. Tama? Yes, yan. So, kitang-kita nyo na, nandito sa harapan natin. So, ayan. Guys, let's all welcome ang bago nating product, si Pro Fender Suspensions. Okay. So, kung napanood naman nila talaga yung part 1 and part 2, guys, dun sa mga hindi pa nakakapanood ng aming review, the Pro Fender suspension originated in Thailand. Correct. Back in 1976. Okay? Nung una siyang ginilikha or manufacture, it was originally designed para sa mga 4x4s, Yes. pickups, pickup trucks. Kumbaga saka SUV. si Pro Fender, para dun sa mga car guy, kahit kung may mga kotse, may mga pickup, may mga SUVs, for sure, kilala nila yung brand. Mas kilala ng mga car enthusiasts. Yes, so. Si Pro Fender versus motorcycle enthusiasts. Yes. Kasi understandably, bago lang naman talaga siya sa motorcycle community. And that is why nandito ang AV Moto to introduce si Pro Fender Suspensions. And gaya nga nung lagi naming sinasabi, ang commitment namin is nothing more, nothing less, premium at quality lang. We found na Pro Fender shocks ay quality, premium. Actually, made siya in aluminum, 6061 T6. Aluminum, silicone, magnesium alloy, whatever that is. Pero based on my research, ito yung aluminum na ginagamit sa marine and aeronautics, aircraft grade. So if it's being used sa ganong technology, hindi basta-basta yan. Hindi basta-basta ang technology. Ayun guys, so dun sa mga gusto makakita nung Pro Fender, you may visit us dito sa showroom ng AV Moto para makikita nyo siya, naka-display naman siya doon. Yung mga shock niya, para maintindihan nyo kung gaano ba talaga siya kaganda. Para hindi yung sa photo lang. Mas ma-appreciate mo kasi talaga yung ganda, yung quality ng product. Hinamon mo siya sa personal. Hinamon ko si Julio kanina. Pinakita ako ng Pro Fender. Sabi ko sa kanya, si Pro Fender, meron siyang 3 variants, no? Yung isa flash series,
Yung isa, yung Flash series, ito yung series na which is walang baso. Mostly for mga monoshocks, yung mga pang-click, Mio, Gravis. yan. Pwede, may mga monoshock. No? Single-sided monoshock. Yan. Okay, So, ito si Flash. So, ulitin ko lang available siya to all Mio models na may single-sided monoshock. Ang haba ng Flash series ay 310 millimeters. Some motorcycles like yung Paseo, pwede. Yung iba kasi 320 yung haba. Oo. Yung 10 millimeter difference is almost negligible. So, pwede yan. Mio Sporty, Fino, Lahat. MXI, Pwede yan. Paseo, Mio Gear. Mio Gear, Lahat yan. Pwede. sa Honda, Honda Beat. Click, Beat, sa Suzuki, Address. ano pa? Kasagad yung mga ganyan. Marami pang iba, di ba? Hindi kayang i-enumerate lahat ng motor. Basta, to cut it short, basta naka-single-sided monoshock. Yun. Pwede ka sa Flash Kung series. maalala nyo yung part 2 nung video, dito na sinabi ni Don na dito sa podcast natin ngayon, sa live, sa sessions, dito natin i-enumerate kung saan siya mga motor na babagay. No? Yung compatibility nung shocks. So, punta naman tayo doon, nakita nyo na yung nakita nyo na yung Flash. Ang next up is yung air. Ganito ang itsura ng air. Pero wala lang siyang compression. Compression knob, wala lang siya. Pero meron siyang spring preload, meron din siyang rebound adjustment. Okay. Tapos, ang air series, babagay, dual ito guys dual. Although meron ding Air series. May Flash series din pala, may Flash series din pala na dual. Na pwede sa NMAX, sa Aerox, sa Airblade. Tama. Yes, meron ganun. Na ganito, yung walang baso, pero dual siya. So to clarify, pag sinabing Flash, walang baso. Yes. Available sa lahat ng nabanggit ko na Mio models, Click, Beat, and etc. Pati sa Address o sa single-sided mono. Pero, meron din siyang pang-dual. Yes, dual. Okay, so ituloy-tuloy na natin. Meron siyang for Aerox, for NMAX, for Airblade, for XMAX, for ADV, for PCX. Ano pa? Ano pa ba? Na mga may dual. Yun, basta lahat ng may dual, papasok siya. So available din siya sa dual. Kahit doon sa NMAX na version 1, kasi commonly, ang nangyayari doon sa mga inquiries, papasok pa sa ganitong motor, hindi na po ba magtatapas? PCX, and soon, available din siya sa ADV 300, sa Forza, sa Kimco Exciting, hindi pa namin nasubukan kasi yung mga models na yun, wala pa dito. Pero ang kagandahan guys, lalong-lalo na doon sa PCX, 365mm. Eksaktong-eksakto. So hindi na natin kailangan magtiyaga doon sa mga mababa ng konti o yung brand na hindi mo gusto kasi walang papasok na ibang aftermarket. Hindi mo na kailangan mag-settle doon sa smuggled. Di ba? Nandito na, legit. Yes. Na may 2 years warranty. If you get it from AB Moto. Mamaya pag-usapan natin yan. Ano yung 2 years warranty. Yan. Next, punta tayo dun sa Air Series yun. Ang kaibahan ng Air Series, guys, meron na siyang baso. Ganito, ang forma ng Air Series. So, para siyang Flash, pero meron na siyang separate remote na nitrogen tank. Yes, may sub-tank na siya. Yun ang kagandahan ng then, for all the models ng Profender, it comes in 2 colors lang. Black and red lang. Bakit nga kaya black and red lang? Actually, as per Propender, ang sabi niya, yung red daw talaga yung parang flagship color. Signature color. Signature color, yan. Ang sa akin naman siguro kasi, yung red, talagang eye candy. Diba? Sobrang catchy. Nung nakakita ako talaga for the very first time ng Profender, nung pumunta sila rito, talaga namang mamamangha yung mata mo. Diba? Sobrang ganda kasi.
Yung black naman, papasok kasi siya into any color eh, di ba? Oo. Parang si Sir kahapon. Saka yung coating di ba? Kahapon. Yung coating ng Pro Fender Yes. is hindi katulad ng ibang coat na kapag binilad mo sa araw, Yes. yung pula nagiging pink. Ang sabi ni Pro Fender, naka-Kevlar finish, texture on the body. Ito, kasi kumahawakan nyo talaga siya para siyang kaliskis. Kaya nga siya ginagamit yung same material sa marine and aircraft. Yes. Tapos, yung kulay niya, guys, anodized color. So, it means for long-lasting use, hindi siya magpe-fade na katulad ng iba na may mga kulay din. Pero unfortunately, ilang taon lang, nag-fade na siya. Yung pag-fade niya, iba yung nagasgas. Yes, iba Iba yun. yung nag-fade due to the weather condition. Yes, yun. So, ganun siya kaganda. Then, sa Air Series naman, so ayan na nga, marami siyang pwedeng paglagyan. Commonly naman for Air Series, ano lang tayo dito? Dual. Sa Air Series, based dun sa nakita ko sa parts catalog niya, may available din naman siya dun sa some of the Mio models Yes, at pang-click. Meron din siya. So, para sa akin, just siguro for better understanding, mas maganda kung just go ahead, mag-message kayo sa AB Moto Tuning Sales and Service Center, sa AB Moto Sales, even doon sa Pro Fender Motorcycle Philippines Suspension, Yes. yung main page, yung principal, which is our partner, pwede ka din kayo mag-message doon para sa pricing, most of all, kung ikaw ay dealer, gusto mag-wholesale, welcome po kayo dito sa AB Moto. Yes, yun sa mga businessman, mga shop owners, kung gusto niyo po mag-wholesale, gusto niyo po maging dealer ng Pro Fender, and guys, message lang po kayo sa amin. Napakaganda ng pricing. Pwede ba natin i-discuss yung pricing? Oo, siguro mamaya discuss natin. Actually, Siguro separate topic, no? oo, separate topic. Ano natin sila. Actually, ganda ng ano dito, guys. Ganda ng kung kayo may business, ganda ng kitaan dito. Promise. Kami na magsasabi sa inyo. Kung ikaw wala ka namang business, gusto mag-online seller, Correct, pwede. di ba? Pwede tayo. Kuha ka sa AB Moto. Mm. Sir, gusto mo magnegosyo, pakuha dalawa. Oo. O benta mo sa kaibigan mo. Di ba? Pwede. So, bigyan namin kayo ng special discount. pwede. So, anyway, ano naman tayo sa AB Moto, we desire na makatulong, di ba? Kung gusto mag-umpisa ng motorcycle online business, pag-usapan natin yan. Yan. So, yun. Yung pangatlo, guys, yung top of the line nila is what they call the X-Series. Katulad na itong nasa harap nyo, ito yung X-Series. Kay X-Series naman, kompleto na siya. Kumbaga, three-way. Meron na siyang compression, merong rebound, may spring preload, plus may bonus siya na extra springs. Para doon sa mga heavier riders. Yes. So, yung default out of the box, yun yung malambot. Yes. Yung mga more or less 70 kilos, 60 kilos, up to 90 kilograms na solo rider, ideal pa siya. Yes, pwede pa siya. So, mga 90 kilos or lower, ideal pa siya. Ngayon, pag nag-angkas ka, lagi ka may angkas or you're the heavier guy, meron tayong ready na suspension springs para doon sa iyong application. Yes, so actually kasama na siya doon sa box. Ganito yung box niya. So, kung makikita nyo na napaka-premium. Ganda. May kasama rin siyang sticker. Yes. Sticker lang, 3M Mm. Di basta-basta. May kasama na siyang sticker, may kasama siya ng pampihit dito. At the same time, Tornilyo. meron siyang tornilyo, yung stainless. May Yes. kasama. Ganda. So, yan. Ito available din in red and black. So, makikita nyo yan dun sa page ng AB Moto. Nakaposting na rin naman siya. At saka dun sa AB Moto Sales, makikita nyo yung mga nag-avail na. Watching. Sir Jason B. from Pro Fender Philippines. Yun. Sir, Good evening, sir. Thank you for being with us tonight. Yes. Ayan. So, ano nang sunod natin? Yun, guys. Ganyan kaganda si Pro Fender kung nakita nyo yung dalawang video. Yung dalawang videos, most probably na-satisfy kayo. Okay, so once again, summarize lang natin. Ang Pro Fender ng AB Moto, Yes.
is provided by ProFender Philippines. Yes. Okay, tayo ay direct partner, tayo ay dealer, nationwide dealer. Pwede kayong bumili sa amin ng retail, pwede rin kayo sa amin bumili ng wholesale. Okay. Saan motor papasok ang ProFender? Para may stock knowledge, yung kung ano yung sa memory ko, pero meron naman tayo talagang catalog nun. So once again, message lang kayo, somebody will answer your inquiry. Yes. Pwede siya sa Mio, all Mio models. Yes. Pwede siya sa Aerox, sa NMAX, sa XMAX, Yes. sa Forza. Kung pwede siya sa Forza, my guess is pwede rin siya sa mga exciting, sa ADV, sa PCX, sa Click, Airblade. Airblade, sa Beat, yes. Yan. So, Suzuki address. Suzuki. Next Yan. step. Kakasya siya. Papasok siya. Sa ngayon, ang meron siya is yung bushing sa ibabaw, yung may eyelet, and U-type adapter sa ilalim. Wala pa siya nung mga central mono sa underbone, saka sa big bike. So ikaw ay scooter rider, most probably there is a ProFender model designed for your motorcycle. Yes, tamang-tama. Sige, sabi mo kanina mamimigay tayo ng isang shirt. Yes, Okay. tama. So ngayon guys, tutok lang tutok lang mabuti. Isang quickie lang to, Joe. Sige. Magpa-flash kami ng phone number on the screen. Okay? Mamaya-maya. So, standby guys. Ito na. Makinig kayo ng mabuti. Ipa-flash namin yung Meron na. personal number ko on the screen. So, ito yung aking phone. So, as soon as you see na naka-flash, i-ready nyo na yung phone number na tatawagan. I-ready nyo na yung phone nyo na mag-dial. Oo. Yung first caller, Na pumasok, magpo-phone in. obviously, masasagot ko yun. Sasagutin ko. First caller. And I hope na marinig sa live, na marinig yung conversation. This is the first time that gagawin natin yan. Meron tayong microphone dito, speakerphone, hopefully clear sa live. And meron akong secret question doon sa first caller na yan. Na kailangan niya masagot. Kailangan niya masagot. Yes, oo. Pag nasagot niya, AV Moto Jersey automatic. Okay yan. Okay? AV Okay Moto yan, Jersey masaya yan, automatic. masaya yan. So, And I hope, shinare niya tong video na to. yan daming nanonood sa atin. Nasa 7,500. So, guys, originally, isa lang yung aming ipapimigay. Oo. Kaya lang, dahil mahal namin kayo, gawin na nating tatlo. Okay. Para naman hindi sayang yung oras niyo na nag-tune in. Pero this is a game of chance. So, we hope that you are going to be lucky tonight. Okay? So, are you ready? Ready ka na siya? Oo, sige. Go. Yan, ready na yung phone ko. Chinarge ko kanina, Sige. pero 53% eh. Oo. So, in a while, countdown tayo, ipa-flash yung number sa screen na tatawag. Yung unang caller, sana may caller Pakabuti tayo ng umaga, walang tumawag. Pero I'm sure meron yan eh. Ganda ng jersey na bago eh. Care of AV Moto. And we bought it from Parak Clothing para sa inyong lahat. Yan. So, habang naghihintay tayo ng caller, ayun, meron lang akong additional para dito sa technicalities regarding ProFender. Yun guys, meron din siyang mga preload tsaka damping setting na alam mo yung nandun na, bibigay na sa'yo. Kahit ikaw, pwede ka nang mag-adjust. Meron siyang chart. Kung ano Yes, yung bigat mo, ito yung adjustment mo. Actually, meron dun nung, di ba, pang street use, meron pang race use. Saka may numero yung ano niya. Okay. Yung mga lahat ng Yung adjusters knob. niya may numero. Yung knob, guys, may numero, napakasimple. Pero ingat lang din kayo, lagi nyo i-check. Yung sa akin kasi, napaglaruan. Nagulat ako, nag-iba yung setting nung sa akin, pero naramdaman ko. So, binalik ko lang sa dati. May isang umiiyak, yung signal daw niya biglang nawala. Paano siya tatawag? Ha? Si Lloyd Texon. Yun lang, sir. So, sali raw si Sir Jason. Pwede. From Fender Philippines. Sir, pwede. Abangan mo lang, sir. Pag sinabi namin start calling, kung tatawag ka ng maaga, let's say, hulaan mo yung number at nahulaan mo at nag-ring, hindi ko sasagutin yan. Kailangan on cue, on point yung iyong pagtawag. Pero bago yan, good evening muna, Sir Michael Cruz. Ayun. Saka,
Kanino pa ba? Kay Gary Wilson, Aprilia SRGT 200 ang kanyang unit. Ayun. Kay Brian Bernie Mira and kay Alon Touch. Good Ayun. evening po, sir. Merong nagre-request pag-giveaway po sana ng Pro Fender pang Gravis. Sir, huwag ka mag-alala. Hindi ka mawawalan. Huwag mo na ngayon, sir. Dito muna tayo sa Jersey. Pero darating tayo doon sa punto na yun. Pero, Darating tayo dyan, sir. Ha? Darating tayo dyan. Darating po tayo dyan. Hindi rin syempre papayag ang Pro Fender Philippines Correct. and AB Moto Mm. na when you appreciate the quality, the premiumness ng Pro Fender shocks, it will go back. Yes. Oh. Diba? So, hindi ka man manalo ng free Pro Fender at bumili ka, panalo ka pa rin. Quality, 2 years warranty. Saan ka pa? Oo. Ano kung maalala nila 2 years ago, namimigay tayo ng mga shock. Oh, Diba? Racing Boy, BD Oo. Series, namigay tayo. AYB Pro X, mga ganyan. Helmet, namigay tayo, di ba? Namimigay tayo. Pinamimigay lang natin. Namimili tayo. Okay, anyway, nilabas ni Mark sa screen. Real quick lang ha, ang Pro Fender shocks has a 1-year hardware replacement or unit replacement warranty. Ibig sabihin, pag bumili ka ng Pro Fender at wala pang 1 taon siya sa'yo, nagtagas. Correct. Physical damage, syempre, hindi yan. Nagtagas, papalitan natin yan ng brand new. Yes. Pero, meron din syempre hindi porke basta nagtagas lang. Oy, sir, doon nagtagas. Subject for inspection. Yes, subject for assessment din po yan. Kasi meron din po tayong tinatawag na, alam mo, for example, yung mga force majeure, ganyan, galing sa aksidente. So, yun yung mga considerations na hindi tinatanggap para naman doon sa replacement. Pero, kapag sa AB Moto ka bumili, di ba? Kung ako sa AB Moto lang naman talaga ako bibili, you are going to get +1. Yes. 1-year warranty. Additional. On service. Okay? Let's say bumili ako ng X Series or Series X, 21,500 yung aking ininvest. Yes. I have the security na pag ito ay nagtagas and na-approve for hardware replacement, hindi ako bibili ng another 21,000. Tama. Ngayon, wala na akong warranty. Siyempre, ayaw naman namin kayong iwan sa ere. Nandiyan ang EV Moto. Ano babayaran nila? Yung oil seal, dust seal, saka yung Maxima shock fluid. Yun lang ang babayaran mo. Yung labor ng EV Moto, It's all free. libre na yun. Yes. Usually, ang shock repair ng EV Moto ranges from 3,000, depende sa dami ng oil na nilalagay, sa complexity. Minsan, 4,000, minsan Depende sa model 5,000. minsan. Depende, tama. Depende. Pero, hindi ka magbabayad ng ganung kalaki agad. Correct. Tsaka, actually, ano na to, lifetime nyo na to. Sa ganda ng quality. Oh, nag-tear down tayo. Oil seal ng Pro Fender shocks ay made in Japan. Oo. Oil seal pa lang, Japan. Okay, I can guarantee, Japan yan. At ang kanyang dust seal, yung 2-layer dust seal, yung namumula-mula doon sa may loob ng shafting. Ang brand niya, European. Diba? Pwede ko mabanggitin yung brand? Hindi ko nababanggitin yung brand, pero isa ito sa pinakamahal na brand. Sa mga front shocks ng big bikes, ang ginagamit natin, Ariete, Italian. Mas mahal to ng 3 ulit. Tsaka, yung shock fluid na gamit ng Pro Fender, guys, Also made in Germany. made in Germany. Okay. Ang ano lang clue lang kung anong brand nung dust seal. It starts with the letter or ends with the letter F. So kung ikaw parts enthusiast, motorcycle enthusiast, nag-DIY, ano ba Mga nasa industrial. ang oil yung seal or dust seal brand? Nasa F nag-end, diba? So, alam mo na. Yan. So, Kung alam nyo guys comment. ano, nag-flash ka na ba ng phone number? Hindi pa. Wag na natin patagalin. Masyadong maraming cheche-buret sa'yo. Flash mo yung Sige, phone number. sorry guys. Sige. Para makita natin kung sino yung tatawag. Ano to
Pag tinanong, sagot agad we are giving you mga about 5 seconds siguro para mag-isip. Oh, pilaan natin ha. So let's add pressure para talagang galingan. Oo, sige. Okay, guys. So, in 3, 2, 1, you can start calling. Mark, paki-flash. Sige, habang naghihintay, Joe, shout out muna tayo. Oo, sige. Sir Gabriel Morningstar, sana may jowa din kayo ipapamigay. Ralph Louis de Vera, iba ka talaga, ibig mo to. Nako, eto na. Eto na guys. Huwag mo ibababa ha. May Nag-flash ka tumatawag ba? ha. Nag-flash ka? Oo, naka-flash na siya, Mark. End mo muna. So, ito ang ating first lucky caller. Sana sessions with AB Moto kasi kung customer to, okay lang din naman. Okay, sasagutin ko na. Huwag mo ibababa ha. Ito na. Speaker natin siya. Hello, good evening. Hello, good evening. Sir, good evening. Sino po sila, sir? Si MC Lim. MC Libid. Sir, ako. Sila, sir. Apa. Sir, medyo pahina lang, sir, nung iyong audio nag-feedback. Yes, sir. Nanonood po ba kayo, sir, ng sessions with AB Moto? Yes, sir, Don. Okay. Sir, MC Lim, tama po ba? Yes po. Sinoutout natin, Sir MC. Sir, salamat, nag-participate ka. May call waiting tayo pero hindi ko sasagutin, guys. Pasensya na. Naunahan kayo ni Sir MC Lim. Okay, wait pa pala. Sir, eto mananalo ka ng AB Moto jersey. Okay po. Sir, meron lang akong quick question. Mhm. And gaya nung sinabi namin kanina, kailangan mo siyang masagot. Pag nasagot mo siya, one Ano masagot? para clothing brand new AB Moto jersey na Boss Ironman 2023 inspired. Hindi mo to, sir, mabibili next year kasi 2023 Ironman lang to eh. Bago na yun. Yung next year. May pang model na. Sige. Oo, sir. Tanungin na natin si Sir. Okay po. Sige, clue, Pro Fender related ba yung tanong natin or AB Moto related, Mark? Sige, ako na daw bahala, MC. Sige. So anyway, naka-tune in si MC since the beginning eh. Ito yung tanong ko sa iyo Apo. Ibigay mo sa amin kung ano yung tatlong models ng Pro Fender. Okay po. First, Flash Series. Mhm. Second, Air Series. And third, Series XS Series. Yun, perfect. Okay. Ayos. So, ang tanong natin kay MC, ano yung tatlong models ng Pro Fenders, Yes. Pro Fender shocks? Ang sagot niya ay Flash Series. Baka kasi hindi narinig clearly sa microphone. Flash, yung Air, at saka yung, sinanigurado pa nga siya, ang sagot niya X Series X. X series saka Series X yung sagot So nanigurado. Pero anyway, you got it correctly, 100%, 3 out of 3. So, pag-usapan natin offline, message mo kami, PM mo kami, MC, sa page kung paano mo ma-avail ang iyong free, di ba? Ang free para clothing 2023 Boss Ironman Challenge inspired na AB Moto jersey. Saka message mo na rin sa amin ang iyong size. Thank you for participating. Thank you, sir. And, Don. Thank you. Hindi, ang requirement nun, bibili ka ng Pro Fender, Hindi, biro lang. Biro lang. Congrats, sir. Congrats. Congratulations, Sir MC Lim. Thank Salamat you. po. Thank you. Okay, yun. So, Bye-bye. guys, napakadali, di ba? Ganun Okay, lang one down. gagawin mo. One down. Oo, Okay. one down. Ganun Okay, lang may nanalo gagawin na, mo. Sir MC Lim, congratulations. Thank you for participating. Mamaya ulit, di ba? Patawag ulit tayo. Di ba? Meron For pa tayong another dalawa, question. di ba? May dalawa pa, Oo. guys. May dalawa pa tayo pamimigay. Ano yung isa? Lucky... Pwede ba tayo mamigay ng Gcash? Debiro lang, wala akong Gcash. Wala tayong Gcash. Yung sharer. Tsaka isang random. Isang sharer, tsaka isang random. Okay, so kumbaga, Mark, lahat nung nag-share, ilagay natin sa roleta, Biolo, or wherever, and then pipiliin natin siya. Di ba? Pwede naman yun eh. Lahat nung nag-share,
kaka-copy-paste mo sa Excel, pwede mo i-print, gupit-gupitin, Mm. or may mga online raffle. Oo. Di ba? Oo. Although hindi na namin maipapakita, si Mark, yung ating executive producer ng Mm. Sessions with AV Moto, ang bahala dyan. Oo. Lalagay lang niya yan sa online ruleta, Mm. di ba, or online tabiolo. And then sa kanya manggagaling. Tsaka yung lucky pick natin, sa kanya naman gagaling. Yes. Okay. Yun. So, guys, congratulations nga pala kay Sir MC Lim, no? Yun. Meron pa tayong isang topic. Uh-huh. Kung nakita niyo yung coming soon, nakita Ayun, niyo ba yun? nakasilip nga, dudungaw-dungaw doon sa screen. Ha? Sige. May video ba tayo? May video ba? Go Sige, ahead. play muna natin yung video para makita natin si coming soon. Ito guys, i-reveal na natin dito ngayon sa Sessions with AV Moto. Okay. Go Mark! Wala ko ng tubig. Mark, ano siya? Yung buo na mismo. Wala ito. Pasuyo lang. Yan. Yun, nakita nyo na. Siguro naman, nakita nyo na kung sino yung si coming soon. Guys, kunin ko. Kunin ko si coming soon. Tama. Ayos naman. Okay. Si Propender. Okay. Ito si coming soon. I-reveal na natin tonight dito sa AV Moto. Nakita ba yung Oo, kita naman. nakababa? So, yan guys, habang ginagawa ni Jonel, Yan. since AV Moto is about being world-class, Yes. being premium, being top of the line, being quality, and sabi nila, mahal. Correct. Pero, mas mahal namin kayo. So, don't worry guys. Yun. So, let's welcome. Welcome. We are introducing na ang AV Moto ngayon, di ba? Wow. As of last week and officially sa social media ngayon, we are saying and telling you na kami ay nationwide dealer, official, recognized as All-ins dealer tayo guys. So kung ikaw ay wholesaler, ikaw ay retailer, All-ins, makikita nyo rito sa AV Moto. Yun. So, ang dami na nagtatanong sa atin dito. Dati pa eh. Mm. Sir, ba tayo yung magdala ng audience? Bakit nga ba ngayon lang? Ngayon lang ako nagka-pera. Utang yan, utang. Ayaw nyo ng ano. Yun, guys, for sure, tinataya po ng AV Moto yung pangalan niya just to make sure na makakakuha po kayo ng original Original. quality. Galing yan sa All-ins Yes. Philippines guys ha. Hindi tayo nagbebenta dito Yes, ng pucho-pucho. Ng fake. That's why, nandito rin ang Race Power. Correct? Siyempre, Pro-Friender. Di ba? YSS. YSS. Racing Boy. OKM. OKM. Yeah. Vopo. Opo. KYB. KYB. Ano Yan. pa ba? Yan ang mga mini-carry natin. Wala ba tayo na miss? Wala naman. Okay, good. Okay na siya. 7 world-class premium, good quality brands na dito nyo makikita sa AV Moto. So, boldly, I would say, pag nasa AV Moto yan, you can trust. Tested namin yan and quality yan, guys. Yun. So, ayan guys, doon sa mga nag-aabang, dahil bago ito kay AV Moto, meron tong introductory price. Oh, Di ba? why not? Why not? Oo, Diba? meron tong introductory price kaya baka makita nyo ganito ang presyo nito sa iba, 'di ba? Pero rest assured bibigyan namin kayo ng at least hanggang katapusan para ma-avail yung introductory price ng All-ins. So we are giving huge discount yes. doon sa mga unang magtitiwala sa AV Moto at bibili ng the original gold, which is yung Yes, All-ins. All-ins. And ang All-ins has a default 2 years warranty. Oo. 2 years warranty. Plus, Pero, again, kapag sa AV Moto ka bumili sige. ng original gold, original All-ins unit, we are giving you more warranty. Additional. Additional Ulit. 1 year. 1 year. So, saan ka naman nakakita? Diba?
bumili ka na ng original, pumunta ka na sa AB Moto para doon sa suspension tuning, nagkaroon ka pa ng 3 taon na warranty. 2 years warranty care of Olins Philippines. Kami ang bahala mag-facilitate ng replacement na yan. And pag wala ka ng warranty, papatulugin ka namin na mahimbing sa gabi kasi kami ang bahala doon sa service warranty ng iyong Olins. For another 1 year. Saka pa, di ba? Kahit bumili ka doon sa Olins Sweden, Oo. di ba? 2 years na din sila. Probably bibigyan ka nila, di ba? Pero again guys, dito sa AB Moto, we would like to give you world-class experience, Yes. not just world-class products. Yun. Thank you. So, yun guys. Sa Olins, meron tayong mga pang Aerox, pang X-Max, ano may mga... So sa ngayon, marami. May mga pang big bikes. Pwede rin kayo mag-order in advance guys ha. Bigyan namin kayo ng huge discount when you order your Olins through AB Moto. Magpa-pre-order pre-order, kayo. oh. Pre-order yun. Di ba, kunyari, nasa abroad ka, nasa barko ka, sir, pag uwi ka, pili ako Olins, ito yung motor ko. Di ba? Pre-order mo, pagdating mo rito, you'll get the huge discount. Yes. May mga available na tayo ngayon. We have for XADB, Yes. 750 big bike. Meron na rin tayo for Duke. Meron din tayo for MT-09. Meron tayo for Vespa. Oo. Okay? Oo pala. Oh, meron tayo for Vespa. Meron tayo for X-Max. Meron din tayo for Click. Meron din. Di ba? Oo. Meron din yan for Click. Aerox, meron. NMAX, meron. So far, yan pa lang yun sa atin ngayon. Ano? Pero then again, kung hindi nabanggit yung iyong motorcycle unit, just message us. Down payment ka siguro kahit, say, 500 pesos. Di ba? Down payment ka, hindi na masama. And then you'll get the huge discount. Just wait a few hours, days, perhaps. Deliver natin sa iyo yung Olins mo. Yes. And, nakalimutan natin kanina, Profender Philippines. Ayaw nga pala. Kay Free Profender. delivery guys ha. Free delivery yan. Ayun guys, kay Profender nga pala. Profender. Starting today hanggang May 30. So, AB Moto is giving away a free delivery. Order kayo, for example, order kayo sa page, sa AB Moto page or sa AB Moto Sales Or tawag. or tawag, order kayo. The following day, right at your doorstep, i-deliver namin sa inyo si Profender. Okay. Pangalawa, Libre yan ha. Libre delivery yan. Oo, libre. Profender Libre. shops. Pag Profender, pag bumili ka ng Profender. Pangalawa, dadalhin namin sa iyo si Profender nang nakatono na sa iyo. Pwede. Kumbaga, pre-tune. Bigyan Yes. mo lang yung weight, bigyan mo lang yung application. Although, ang pagtotono dapat nakalagay sa motor, pero at least itotono namin doon sa closest possible Yes, na hopefully, mag-fit doon sa iyong pangangailangan. If hindi man, dahil nga merong numbers ang settings ni Profender, Mas madali. madali namin kayo Oo. mabibigyan ng free technical support. Tawag lang kayo, Sir, di pa ubra. O sige, ganito. So, yan guys. Free delivery yan ha. Order kayo ngayon, within the day, the following day, i-deliver natin sa inyo. Antayin nyo lang sa mga bahay-bahay ninyo. Tama. Sige, one lucky caller, bigyan natin ng jersey. Pwede. Diba? Kasi yung isa naka-design na siya doon sa random sa sharer. Oo. Ngayon naman, magpatawag ulit tayo, di ba? Sige. Wala mo nang tatawag guys ha, hindi ko sasagutin. Oo. Ika-cancel ko, sorry. When we give the queue, that's the only time na pwedeng tumawag. Yun. And Oo. kung sino man yung unang caller na yan, yun ang mananalo. Yun. Pakantahin kaya natin, no? Big boy. Shoutout muna kay Sir Romel Pangan. Congrats AB Moto with the partnership with Olins. Yun, sir. Thank you very much po. Thank you very much din po sa Olins Philippines dahil napagbigyan po tayo na maging official dealer, distributor po sa buong Pilipinas. After almost 10 years of existence ng AB Moto, Olins at least endgame for us. Oo. And malay natin, baka in the next few months, years, abangan nyo guys, AB Moto suspension. Ay, may dalawang tanong. Sige. Halos pareha sila ng tanong. Paano kung dyan bibilin, sir? Baka pwede, free install na daw. Hindi pwede, sir. Pwede. Ayun, sir, another thing. Free install na po. Profender, basta dito nyo bibilin, sir, free install. Yes, pati Olins. Pati Olins, pati Olins, yun. Ito yung tanong ng isa, what if diretso sa shop ang purchases? Free install? Yes, sir. Free install na po yan, sir.
Wow, solid, all-in. Oo, sir. Saka ang Pro Fender shocks natin, saka all-ins, limited lang yan guys limited lang. So, wag mo nang hintayin na maubusan ka. So, kung kating-kati ka na magkaroon ng premium shock sa iyong motor, ba't mo pa patatagalin? Bibili ka rin naman di ba? Wag mo nang patagalin. Si Sir Bernie Ting, siya ba yung nanalo kanina? Ay, hindi, no? Yeah, si Sir MC Lim ang nanalo ng ating. Motaro, wala ba, sir, doon? Ano bang motor mo, sir? Bigyan kita Motaro. Guys, kung gusto nyo naman ng Motaro, kaibigan natin, kaibigan natin, kay Secret Shop, Alex, Checkwa, may classmate, pwede kayo makakuha ng Motaro. Pwede kayo makakuha ng Motaro, sir. Meron po doon sa kanila. Yan. Sige, meron akong question ulit siguro, di ba? Medyo hirapan naman natin, guys, hirapan natin ng konti. Yun. Countdown tayo before tayo magpatawag. Sige, ano muna ako? Sasagot lang ako ng mga questions. Go ahead. Prices. Yun. Regarding po sa prices, doon po sa Flash series, yung walang baso. Okay. So yun, meron daw palang video. Sorry. Prices. Prices. Okay. Ayun guys, please watch the video. Para Ganyan makita katindi niyo ang po yung executive mga- producer natin, Oo. Iniisip mo pa lang, ready na. Oo, yan. Yan, guys, makikita nyo dito kung ano yung mga motor na pwede sa inyo. PCX 150, PCX 160, Oo. 400 ADV 150, ADV 160. Meron tayo. Ayun, nandun yung price na Ayun, nakatag. yung sa may shop, may price tag. I-replay mo na lang, Mark, para dun sa iba. Oo. So, ang flash ay 10,500 pesos. Free install, free tuning, free Pwede. delivery. Pero pag din-deliver, hindi na natin may install kasi papalalamog lang natin. Oo. Within NCR, guys, yung mono single-sided shock ay 6,750. Yes. Yung Air Series naman ay 15,100. Yan, available sa Aerox, sa NMAX, sa ADV. 150, 160. Pasok. PCX 150, 160. Meron din. Mga PCX 160 users, bitin na bitin talaga sila sa quality shocks. So, nandito na exactly 365. Yan, sa X series naman po, sa dual, it's 21,500. Yung presyo ng Air sa mono, tsaka presyo ng X Series sa mono, to be announced kasi hindi pa siya nakakarating dito sa Pilipinas. Pero yun. hopefully magkaroon tayo very soon. Ayun. Sir Jason, baka naman sir. Ayun, yun, kinlarify ni sir, akala ko install na pre-install. Pre-install naman talaga, sir. Yun, installment plan, sir, pwede po, home credit is either home credit or bill is up. Meron po kaming, doon po meron pong installment. Sir At Jepoy, pwede naman tayo credit card, pwede rin credit po. card, Credit bank transfer, card. GCash, home credit, bill is, Yes. tapos sa BDO, buy now, pay later, Yes, 3 3 months. months, 0% interest. Sa Oo. RCBC naman po, 0% interest. 3 months installment. Pwede. Yan. Sabi, magkano Pro Fender para sa Yamaha Mio Gear? That's 6,750, 310 millimeters. Sabi ni Sir Nelson Banayat. Yun. Okay, let's go. One lucky caller, Mark. I-flash mo na. So, in 3, 2, 1, guys, start calling para manalo ng AB Moto jersey. Ito matawag. Ay, wala. Wala, ayaw yata ng jersey. Ay, tumawag. So anyway, shoutout muna kay Sir Romel Pangan, Sir Gary Wilson, Dio Bell, Dio Fiel, Abrasado. Ayan na. Ito may tumatawag na guys Sir, wag mo ibababa Wag mo ibababa. Sino ka man na tumatawag at nagre-ring ngayon. Meron lang akong question sa iyo and hopefully masagot mo. Hello, good evening sir. Good evening, sir! Yun, sir, pakilala ka naman sir sa ating live viewers. Jeffrey Caray, sir! Galing nga ako kanina dyan. Naku, napakaswerte mo, sir. Nabigyan ka na ng good service ba, sir, kanina?
Ano sir, sorry? Sir, nabigyan ka ba ng good service kanina, sir, na nandito ka? Ay, quality talaga, sir. Yun, sir. Grabe yung Gusto ko repag. marinig. Salamat po. Level 4. Anong motor mo, Sir Jeff? Aerox, version 2. Okay, sir. Naka-rear shock ka na ba, sir? Yes, sir. Ano, sir, ang yung rear shock? Ay, sir, sorry. Ano, sir, yung rear shock na gamit mo ngayon? Ay, stock pa lang, sir. Okay. Sir, abangan mo. Baka manalo ka rin ng Profender shock Sana. balang araw. Pero sa pansamantala, EV Motor Jersey muna. Yan. Sige, sir. Meron na kami, sir, tanong, ha? And hopefully, masagot mo. But I'm sorry kung hindi. So, ready ka na ba, sir? Yes, sir. Kinakabahan ka ba? Opo. Madali lang to kasi ang itatanong ka naman is nabanggit na namin kanina eh. Di ba? Kailangan mo lang talagang hopefully Sumubaybay, pag sumubaybay ka talaga kanina at natandaan mo kung ano yung mga pinagsasabi namin although ang tagal na natin kanina pa. Sige sir, ito na yung tanong ko ha. Dalawa sir yung tanong ha. Hopefully masagot mo na ng tama. Sige, sir. Sir, nagbibigay ang AV Moto ng extra service warranty. Okay, sir. Ilang taon, sir? Ilang taon yung binibigay natin na service warranty at saka ano yung mga brands na binibigyan namin ng plus 1 year warranty? Ay, sorry, sir. Branch. Brand, sir. Ano yung mga brands ng shocks na binibigyan ng AV Moto ng plus 1 service warranty at ilang taon? Bali 1 year yung extra warranty. Yes, sir. Yung brand ba, sir? Tama? Tama, sir. Ano mga brands ang may plus 1 year warranty ng AV Moto? Lahat, sir. Yung Flash, Air, Series X, XS. Okay, sir. Sir, yung nabanggit mo, yung model yun ng, model yun ng Profender. Dalawa, sir, yung brands na binibigyan natin ng 1 year warranty additional. Ay lang, di ko na kanina, sir. Nako, sir, sayang. Nandun na, isa na lang eh. Nandun na lang, sir. Dual moto. Sir Jeff, sorry, sir. Oh! Sige, sir. Thank you, sir, for joining, ha. Dalawang brands po kasi yung kailangan natin. Okay. Sige, sir. Thank you po. Better luck next time, sir. Okay, thank you. More power. Thank you, sir. See you soon. You know. Ayan, guys. Nagkaroon Siyempre, iibahin natin yung may chance pa. Ayan, may tumatawag. Sasagutin ko to, pero iibahin ko na yung tanong, ha. Kung sino man yung tumatawag. Iibahin na natin yung tanong. Nag-drop, hindi nakapaghintay. Sorry, sir. Guys, tawag lang. Meron pa tayong isa na ipapamigay ng EV Moto jersey. Ibang color naman to. Ay, ba naman? Sagutin na natin, baka mag-drop ulit. Good evening po. Yes, good evening, sir. Sir, good evening. Are you calling from AV Moto live sessions? Yes, sir. Yun. Ipaprank sana kita, sir. Sasabihin ko sana na, na police station eh. Sige, sir. Anyway, meron po kaming tanong sa inyo. Sino mo na siya? Meron kaming tanong sa iyo, sir, and hopefully masagot mo, mananalo ka ng free AV Moto jersey. So, let's start, sir, by having you introduce yourself. Si Randy, nagalan po. Galing po ako dyan kanina, sir. Naku. Free pa nga nalibre pa ang pagkain ni Sir Todd, saka merienda, lunch. Talaga ba, sir? Siya yung Sir, ano yung motor mo kanina, sir? Yung Mio Grabe, sir. Yung Mio Grabe, sir, Food Panda. Apo. Kaya ka namin, sir, nilibre para ako naman nilibre mo next time. Biro lang po. Yun, sir. Naalala ko. Pero mo, nandito siya kanina sa EV Moto. And yung libreng lunch naman, sir, and merienda, lagi naman po natin yung ginagawa yun. Maraming salamat, sir. Ayun po, sir. So, meron po kaming tanong sa inyo na pag nasagot nyo, you will get the free AV Moto 2023 Boss Ironman Inspired Jersey. Joe, gusto mo ikaw magtanong? Sige, sir. Mag-iisip lang ako, sir, ng tanong, ha. Bababa lang ako, maliligo ito. Kakain lang ako. Dito lang, sir, ha. Okay. Sige, sir. Joe, ikaw, baka gusto mo. Mark, ikaw, meron ka bang tanong kay Sir
Sige, sir. Sir, naalala mo ba, merong 7 brands ng suspension dito sa AB Moto. Yes, sir. Bigyan mo kami, sir, at least 5 brands. 5 brands, At sir. least 5 brands. Propender, Okay, sir. 1, Propender, Tollings, 2, OKM, 3. Dark TV, Ano, sir, yung pang-apat? YSS, AYD. Okay. So, ang sagot niya, Profender, Olins, OKM. Okay. Ano, sir, yung pang-apat? YSS, YSS, RCB. RTB, and KYD. Sobra, sir. Sobra. Sorry, sir. Sobra. Dahil 5 lang. Anyway, sir, we'll see each other again soon. Daanan mo rito Okay, sir. anytime yung iyong Ay, salamat, AB sir. Moto Thank you, sir. jersey. Inabangan ko pa naman kanina yung yung Yun, jersey. oo, sir. Kasi nung ginawa namin yung teaser video, gusto niya maki-jumble dun sa Oo, sa sir. paagaw. Nandun niya ako sa video, sir. Oo, sir. Matawa nga Nandun ako, ko sa eh. video kanina. Talagang tinadhana, sir. Oo nga Tinadhana, po, sir. grabe. Maraming salamat. Swerte. Maraming salamat, sir. See you soon. Thank you for joining Okay, us. sir. Thank you po, sir, John. Salamat po, sir. Okay, bye-bye po. Thank you. Thank you po. Congrats, sir. Congratulations. Congrats. Yun. So guys, yung last na mananalo ng AB Moto na para clothing na shirt, ipopost po namin sa Facebook kasi kailangan po namin makita kung sino po yung mga nag-share ng live broadcast natin ngayong gabi Yung ito. nag-share, tapos nag-participate. Yes, nag-participate yan. Makikita naman po namin yan. So, doon po namin i-announce. I-announce po namin sa page po ng AB Moto Tuning Sales and Service Center. So, watch out guys. Yun, so... Ayun, konting shoutout na lang kay Sir Vincent Mendoza. Thank you, sir. Ito, nag-message siya si Sanyex. Yun siya yung kausap natin na huli. And kay Sir Perez Honey, Sir Jepoy, good evening po. And kay Laura Jean Adriano Lawrence. Kahit sticker lang daw pwedeng mabigyan. Sige po, just go here to AB Moto. We're going to give you the free stickers. Kay Sir EJ Gutierrez, good evening po, sir. Sino pa ba na-miss natin? Kay Sir Romel Pangan and kay Ralph Louis De Vera. Congratulations daw sa partnership natin with Olins. Yes, Kay Sir Arnel Ranyola Pipito. Thank you, sir. Kay Jed Neri, syempre, loyal friend ng AB Moto. Thank you very much, Jed. I think that's it for tonight, di ba? So, yun guys. See you next week. Abangan nyo, meron kaming mga bagong pakulo. Antayin nyo rin yung tingnan natin kung ano yung mga gagawin natin for Profender next week. So, abangan nyo lahat yan guys. Saka hindi ka mananalo ng AB Motor jersey. Sabi ko nga, available naman po siya at a discounted rate. Yes. Diba? So, you can come here Yes. sa store and test fit mo. Pag nagustuhan mo, sa'yo na. Pero sa amin na ang 1,200. Yun, so guys, thank you very much. Lalong-lalo na dun sa ang daming yung alam mo hindi napapakit yung nanonood, hindi na mabawasan. So, thank you very much dun sa patuloy na suporta. Kahit kami medyo lutang, hindi naman talaga kami naturally komedyante. I hope na in our own little way na entertain namin Yes. kayo, na nakapagbigay kami ng konting information. And syempre, we have introduced and launched the 2 new members ng AB Moto Suspension Yes. family. Yun naman talaga yung aming motivation, which is to provide quality service and top quality products. Yan. So, maraming salamat guys. See you next week. See you next week for another sessions with AB Moto. Good evening, guys. Thank you. Thank you. Ay, si Big Dash. Ay.